May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabesik. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Kumusta naman ngayong araw na ito? Kumusta po ang inyong mga ganap sa buhay? Masasayang ganap ba ito? Malulungkot na ganap? O nakaka-stress na ganap? Ganap na punong-puno ng biyaya. Yan, di ba? Nako. Maganda din yung mga ganyan. At kung ikaw kabisyo ngayong araw na ito, ang ganap mo ay naghihintay ka ng sign. Naniniwala ka ba sa mga signs? Oo naman. Yung parang pag nagdasal ka na, Lord, mabigyan mo naman po ako ng sign na itutuloy ko yung pag-apply ko sa trabaho. Yan, di ba? Correct. May mga ganun. So, kung ngayong araw na ito ay humihingi kayo ng sign na, Lord, sana po bigyan niyo po ako ng sign kung dapat ko na bang ligawan yung babaeng yon. At yung sign na hinihintay mo ay bulaklak. Ito Yan. na yon, di ba? This is it. This is really it. Alam mo, dapat sinuot mo yan kapag Parents Day. Panalo ka. Yung Diba? malalaking bulaklak. May suot po kasi ako malalaking bulaklak. So kung naghihintay ka ng sign, tapos eksakto nanonood ka ng Facebook Live, nakikinig ka sa radyo, ang dami kong malalaking bulaklak na suot ngayon. Totoo yun. So ito na yung sign na hinihintay mo. Kung naghihintay ka ng sign ng bulaklak, eto na yun. Diba? May mga Totoo. signs po talaga tayo na minsan hinihingi, minsan binibigay, minsan hindi tayo sure kung tama ba yung sign na yun. Diba? Agree ako doon. Pero ito din yung sign na para sa'yo, partner. Ano ha? daw? Huwag kang pagala-gala dyan. Ang Bakit? sign ng bulaklak na yun, nadapuan ka ng bubuyog mamaya. Mamaya si Oo. Jollibee yung dumapo sa'yo. Sa sobrang laki ng bulaklak, piling ko si Jollibee talaga. Ang pollination ni Jollibee. Sipsipin yung nectar mo, sige ka. Sa ganito, kasing laki po kasi siya ng mukha ko eh. May pabulaklak sa dibdib, hindi lang isa. Meron, tatlo sila. Tatlong malalaking kasi, bulaklak. Nung una, inisip ko, kasi magkakaiwala yung tatlong yan, partner. Tapos naisip ko, parang ang Ano lungkot-lungkot na naman nasa isip mo? Parang ang lungkot-lungkot naman ng isa lang yung bulaklak. Tatlohin natin yung mga bulaklak, di ba? Sabi ko nga sa'yo, pag Parents Day, di ba? Sa school, yung mga bata binibigyan o tinuturukan ng bulaklak sa dibdib ang kanilang mga magulang kapag Parents Day. So pag yan yung tinurok sa'yo ng anak mo, panalong-panalo ka talaga. Well, partner. Kabog-kabog yung mga kasama mong parents. Hindi ko kasi kailangan ng Parents Day para mga bog. Hindi mo kailangan ng Ang okasyon. Ang laki talaga, di ba? Nakaka-distract ba? Ang laki ng bulaklak mo. Nakakatawa yung mga taong kumakausap sa akin for today. Yung kunyari, hindi sila tumitingin sa bulaklak ko. Pero sa totoo lang, alam ko naman na didistract sila sa bulaklak. Nakakaloka. Nangungusap. Dapat lagyan natin ng bubuyog para makatotohanan talaga. Bagay siya. Punta akong Jollibee nga. Pag ganito kalaki yung bulaklak, kailangan si Jollibee na ang sip-sip. Ay nako, sana po, kung speaking of ganap, 'di ba? Sana ang ganap mo ay nangangabog ka pagdating sa school. Ibig sabihin, magaganda ang grades, Yes. maganda ang performance sa kunyari ikaw ay parte ng organisasyon or kung ano man, 'di ba? Or ngayong oras na ito nangangabog ka sa pananghalian mo kasi not one, not two, pero 3 ulam. Uy, parang buffet, nakaluluwag-luwag. 3 'Di ba? ulam. Maganda yung mga bog in a positive way. Minsan kasi may mga kabog din na nakakalurky eh. Kasi kinabog ka sa problema, 'di ba? Kinakabog ka. Nangangabog na nakaka-trigger. Totoo. May ganun ha. Pero may mga nangangabog din to inspire. Yes. May nangangabog na magbigay ng magandang impluwensya. Correct. Sana ganun. Sana ganun. Sana maganda. Pero kung halimbawa, hindi maganda yung pagkabog sa'yo today, hindi maganda ang ganap mo today, well,
today lang yan. Pwedeng tomorrow din, pwedeng sa susunod na araw, pero hindi mo buong buhay ganun. Totoo diba? yun. Huwag mag-alala, magkakaroon din ng magkakaroon ka rin ng grasya at ligaya na minimithi mo. Minsan kasi 'di ba partner, kapag tinitingnan natin yung mga issues, mga ganap natin sa buhay, ang nakikita lang natin yung nasa harapan natin. 'Di ba? Pero ang Diyos, tandaan, kabisyo, nakikita niya ang buong picture. Kaya nakikita niya yan lahat, yung kalahatan. 'Di ba? So mas alam niya na kabog ka man sa problema ngayong araw na ito o ngayong season na ito. Maaari kasing season 'di ba? Pero yung susunod na season ako, panalo ka na sa loto, 'di ba? Hindi man manalo sa loto, panalo ka sa ibang bagay. At abangan natin 'yon. Actually, it's a good sign if you're experiencing so much challenges. Why is it so? Bigla ng English ka eh. Why is that so? Why is that so, partner? Oo, kapag nakaka-experience ka English daw. mo! If you're experiencing sige, some panindigan kind mo. of experiences. Yan. Then you're experiencing a different kind of Oh experience. my gosh, that's such amazing English. You were saying, partner, kapag nakaka-experience ka ng challenges, it's a sign. Bakit sign na ano? Oo, kasi 'di ba, malapit ka na sa liwanag. Ay, nakaka-nervous naman yung sign na yan. Let me say that again. Parang naninervous ako sa sign na yan. Malapit ka na sa liwanag, ibig sabihin malapit na ang victory mo. Malapit na yung end ng tunnel. Yan, malapit na ang mahawakan yung silver lining. Yan, ganun. Diba? Kasi piniprepare ka na ni Lord Piniprepare ka na ng universe sa isang magandang biyaya. Kaya pinagdadaanan mo yan ngayon. Yung mga ganyang klaseng pagsubok. Kasi, at laging lagi nating naririnig na kung ano man daw ang naalis, mas bongga daw ang papalit, 'di ba? O kung ano man 'yan, 'di ba? Kunyari sa trabaho, sa love life, sa issue ng pera or kung ano man, 'di ba? Kung may inalis sa'yo, merong ipapalit. Totoo yun. Halimbawa, di ba, yung pag-ulan, mga kaibigan. Marami sa atin ang ayaw ng ulan. Lalong-lalo na kung sunod-sunod yung pag-ulan. Totoo. Malakas ang pag-ulan. Yung binabaha na yung harapan ng bahay mo. Nakakayamot, di ba? Rampang-rampa ka, hindi ka makalabas. Correct. Ang kasunod niyan, di ba, sikat na ng araw. Truly, Jean. So it's a good sign, mga kaibigan. Kung may pinagdadaanan ka mabigat na problema ngayon, sooner or later. Yan. Pero let's claim it, di ba? Dadating that very na din. soon, masasaksihan mo na ang magandang liwanag ng buhay. Diba yung liwanag ng dulo ng tunnel na sinasabi natin. Yan ang abangan natin. Mo. At tandaan mo, kabisyo, habang dinadaanan yung mga matitinding mga ganap, pagsubok, pag-ulan, 'di ba? Pag-tsunami, pagbagyo sa iyo ng problema, meron namang tulong yan along the way. Yes. 'Di ba? May mga lambing diyan si Lord na pagpapaalala na, hindi kita nakakalimutan. Correct. Diba? Basta wag mo lang di siyang kalilimutan. Wag din. Walang pagkalimot na magaganap. Lalong-lalo na pag masaya tayo, ha. Ang dali-dali kasing makalimot kapag ka masaya eh. Oo naman. Ganyan, Kaya minsan may mga pagsubok para may pag-alala kay Lord. So wag kang mag-alala. Dadating din yan. Minsan lang ang hirap lang talaga maghintay. Sa totoo, parang kailan ba? Parang ang haba ng mga araw. Nakakainip, no? Nakakainip. Kapag pag challenges talaga yung na-experience mo, parang ang tagal ng Totoo. na pag-inog ng araw. Ng araw. Basta parang ang bagal lahat, correct. diba? Pero pag masaya ka, ang sobrang bilis naman. Totoo yan, ganun. Pero ganun talaga, umiikot naman yan. Yes, diba? dinadaanan natin yung mga pagsubok na yan. So, huwag mag-alala, diba? Tsaka may mga palambing talaga yun, tsaka mga pagpapaalala ni Lord. Kanina lang, partner, may pumunta sa office ko, tapos nagbigay siya ng isang box ng pastries. Tapos, out of nowhere, yung wala lang. Gusto niya lang magbigay ng suporta, siguro gusto niya mag-share ng diabetes, hindi ko sure. hindi ko alam, pero sobrang appreciated yung gesture kasi yan yung mga palambing, yan yung mga para sa akin mga pa-silver lining ni Lord na paalala niya na may mga taong sumusuporta sa'yo, may mga taong nagdadasal para sa'yo, may mga taong may ibibigay na pinapaalala na mahalaga ka, di ba, mga ganon. Sobrang, ang laki lang talaga ng bulaklak ko today kaya hindi ako umiyak kasi sabi ko, ayoko umiyak kasi, feeling ko fresh ako ngayon, di ba? Like the flower. Na yung bulaklak mo, baka sumobra. Patuluan ng luha mo, madiligan. Ayaw naman natin madiligan ng luha, di ba? Pero it's a gesture na well appreciated and it's a reminder, di ba? Reminder ni Lord din yun na, okay lang yan.
'Diba? O eto, may pinadaan ko sa ibang tao ha. Pinadaan ko sa ibang tao. Alam ko mahilig ka sa matamis. O eto, kainin mo. 'Diba? Yan. Mga ganyan. Totoo yun. Minsan hindi lang sila na-highlight mga kaibigan kasi mas nangingibabaw yung problema pinagdadaanan natin. Pero yung mga maliliit na bagay in Meron between, pag pinansin mo yan na, ay swerte pala ako sa ganitong aspeto, ay blessed pala ako sa ganitong aspeto ng buhay, ay may mga tao pala nakakaalala sa akin. Correct. Mahalaga pala ako for them. Tama. Pag nadugtong-dugtong mo yung mga maliliit na bagay niyon, you are so blessed. Malaking bagay pala. Yes, and life is still good after all. Correct ka. And, After all, buti ko hindi sumakasabay. yung balik na baliw bigla. Buti ko hindi makasabay. Buti hinabol ko na yan. After all, it's a small world after all. Ganun. Hindi, totoo yan. Lagi nating sinasabi yun eh. Nagmamagnify o lumalaki ang isang bagay kapag yun ang focus natin. So kung ang focus natin is, ang dami problema, wala na pag-asa. Yun yung focus. Ang makikita mo at ma-highlight mo talaga, puro problema. Pero kapag nakita mo yung, hina-highlight mo yung mga little things, may nagbigay sa akin ng siopaw, may naghawi ng buhok ko kanina. Nakakatakot pero wala ka nakita. Siopaw na lumulutang. Tapos nahawi yung buhok mo, wala naman taong iba. Wag mo rin Well, in a way, blessed ka pa rin. Sino maka-experience nun? Ikaw lang. Ay, hindi rin. Ayoko ng ganung blessing. Ayoko ng ganun. Nagulat ka na, sarapan ka na sa lamin, nahawi yung buhok mo. Tapos walang ibang tao. Hindi lang yun, party. Yung nagulat ka, wala namang biglang may lumulutan na siopaw sa harapan mo. Nakakashokot yun. Pero, yun yung sinasabi natin. We magnify what we focus on. So, kung mag-focus tayo doon, di ba tatakot tayo? Di ba? So, huwag tayo erase. Dead ma sa mga nakakatakot. Mag-focus ka sa ibang bagay. Correct. Yun, di ba? Yung actual may nagbigay sa'yo ng siopaw, di ba? Yung may nag-aayos ng buhok mo, di ba? Yung, alam mo yung ganun, maraming mga maliliit na bagay na kapag kami magnify natin, malalaking bagay pala talaga sila. And in the same way, kung ikaw, kabisyo, parang nararamdaman mo na gusto kong parang gusto ko siyang kumustahin. Di ba? Parang bigla ko naisip tong taong to, gusto ko siyang kumustahin. O di naman kaya, parang may nakita ka sa mall, kunwari na kulay blue na t-shirt na alala mo siya, wag ka na mag-atubili-bilhin mo. Di ba? Kung di mo naman ikahihirap at alam mo ikasasaya din ng pagbibigyan, gawin mo. Kasi hindi mo alam kung yan palang pabigay mo ng siopaw, yan palang pabigay mo ng blue t-shirt na kahit sale siya, na akala mo wala lang dun sa taong pagbibigyan. Mali mo, masasalba mo pala yung buhay niya. Hindi mo masasabi. Di ba na ang liit lang naman ng ginawa ko eh. Gano lang yung siopaw. Gano lang yung batiin ko siya na ang ganda niya or pumayat siya or lumaki katawan niya kung lalaki man siya or whatever. Diba? Gano ba naman yun? Pero yung pala yung dahilan kung bakit. Wala na. Siya. Maliwanag bigla yung kanyang madilim na buhay. Totoo yun, no? Yung little act of kindness na sinasabi natin, goes a long, long way. kaibigan. It's a long, long way ago. Baliw. It's a long, long way ago. Hindi talaga naaalis yung taglay na kabaliwan. Hindi talaga. May talaga, nandun talagang saltik eh. Totoo yun, no? Yung simpleng kabaitan na ginawa mo ngayon, maaaring na maliit na bagay yun, pero yung impact sa taong nakatanggap ng kabaitan na yun, it makes their day. Goes a long, long, long way. Totoo yun. Yun ba hina-highlight ng tambalan that happiness is in the details. Minsan hindi natin nakikita yung maliliit na detalye ng biyaya na meron tayo. Yes. Pero sila talaga actually yung nagpapasaya sa atin. Parang everyday partner, hindi mo lang alam, natutuwa ko sa sponghado mong hair. Kasi hindi siya gumagalaw. Tapos ang ganda ng pagkaangat niya. Ano ka ba? Pinadilaan ko yan. Hindi nakakatuwa. At least may dumidila sa'yo. Bongga ka. Try mo minsan. Diba? Ganun pala. Alam mo naman lagi yung flat yung hair ko, partner. Kaya, sa kanino mo ba pinapadilaan? Depende sa dumidila yan eh. Paano ba maging, anong klaseng dilay para maging sponghado katulad yan? Mamaya pag-usapan natin, ha? Spluk mo sa akin yan. Hindi, pero totoo, yung happiness is in the details. Oo naman. I love that statement always. Kasi Correct. yung mga maliliit talaga na mga detalye. Pumasok yung PA, hindi siya nag-absent. Diba? So, Totoo. ibig sabihin, may dagdag tulong ako today. Correct. Di naman kaya, ang bilis sumagot nung taong message ko pa lang, iniisip ko pa lang, siya na yung unang nag-reply. Diba? Detalyeng maliit yun, pero malaki. Totoo, malaki
malaki ang Ganun. impact. Halimbawa, may mga bisita kami pumupunta dito. Minsan unexpected eh. Totoo. Yung mga wala naman pasabi. Pero yung katotohanan na that particular morning, nasa isipan kanila. At pagpunta dito, may dala sila. Yan. Diba, pero pwede namang hindi mangyari yun eh. Diba? Pwede nilang hindi gawin yun. Pero minabuti nilang pumunta dito, bisitahin ang tambalan at magdala ng something for us. Kailangan talaga may alay. Pero hindi naman kailangan, di ba? Pero yung Pero it made our day. Correct, yung ipaalala sa tambalan na, Correct. may mga nakikinig, may mga natutuwa, di ba? At na-appreciate namin ng sobra yun. So Pwede true. naman namin hindi ma-appreciate eh. Correct. Pero na-appreciate namin. Pwedeng mainis. Di ba? Correct. Pwedeng ano ba yan? Ba't may dumalaw? Abala naman itong mga ito. Nagtatrabaho kami. Pwedeng ganun eh. Pero hindi eh. Correct. Happiness is in the details. So detalye yun. Correct. May na maliit, 'di ba? Minsan akala mo lang nga maliit pero malaki talaga. Oh. 'Di ba? Kailangan pa bang i-memorize 'yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!